Guys, good morning. Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, check natin ang 2024 Honda CRV 2.0 e:HEV RS Hybrid Ignite Red Metallic. Guys, ito yung top of the line variant ng ating CRV. So, ang Ignite Red Metallic nga pala uh, exclusive lang siya sa RS or sa Hybrid variant. Ang kanyang price is 2,590,000 pesos additional 20,000 pag Platinum White Pearl. So, tour ko na kayo ngayon guys sa ating featured unit for today. So, sa headlights, naka-LED na tayo with daytime running lights. then, ang, ang, turning lights niya, guys, is sequential na rin. Hindi siya yung nagdi-blink. Then, ang ating fog lamps is LED na rin. Front grill is RS design, piano black, hand comb pattern, front grill, Then, dito sa taas, uh, glossy black siya. Ayan. So, ano siya, uh, mas sporty ang itsura niya. The same time, ang emblem natin for CRB is malaki. Compare sa mga other models natin, and meron siyang case. Nakaklose siya. And kung mapapansin nyo, meron siyang blue na linings. So, si CRV pa lang ang may ganyang ano, uh, emblem. Then sa lower bumper naman, it's more on diamond shape na front wheel. Then kung mapapansin nyo, meron siyang mga circle. So it's more on pang Honda Sensing. Ayan. equipped Equip na rin nga pala siya guys ng Honda Sensing. Ayan. For me personally, sa lahat ng colors na nakita ko for CRV na hybrid, red ang nag uh, stand out sa akin. Gandang-ganda talaga ako sa Ignite Red. Hindi ko alam kung bakit. Yan. Then regarding naman sa engine, uh, 2.0 uh, DI Atkinson na na engine the same time with CVT. So 7-speed automatic siya. The same time combination siya ng ano motor and electric engine. So normally pag in-start mo yung sasakyan, ano siya? Uh, more on electric engine muna ang magpa-function. The same time, pag kailangan niya na ng additional speed or additional power, tsaka magkikik ang uh, motor engine natin. Ayan. Then, ang kanyang horsepower is 146. Then, uh, 183 naman, newton meters of torque. So if ever uh, mayroon na kaming test drive unit dito sa dealer uh, mag-update ako dito sa aking YouTube channel para at least ma-ano nyo ma-experience nyo or ma-test drive nyo yung hybrid performance engine ng Honda Ayan. So dito naman tayo sa sides. Ayan no? Oh. kung mapapansin niyo kasi uh, kahit yung mga accents niya sa gilid and sa baba ignited red na rin. Kaya ewan ko kung bakit Ah, gustong gusto ko yung color red. Ayan. Tapos, regarding naman sa ano, sa ating gulong, naka piano black, uh, 18 inch alloy wheels tayo. Then, ventilated disc na ang ating brake sa harap. Then, kung mapapansin nyo, ito, yan. Normally kasi, ang mga nasa fender, tsaka mga trimmings, normally matte black. Eh. Bihirang-bihira yung body color. Tapos, ground clearance niya is uh, 198mm. Then, uh, door integrated na ang ating side mirror with lane watch camera. Then, nandito na rin yung side turning lights. Then, ang cover ng ating side mirror is glossy black or piano black. Body color ang ating door handles with smart entry. Then sa likod naman, ang brake natin is solid disc. Ayan. Then, ang uh, roof rails natin is, ano na rin siya, uh, it's more on stainless uh, texture. Ayan. Then, ang ating shark fin antenna is glossy black. Ayan. Then regarding naman sa tail it's LED na rin. Then, yung ating tailgate spoiler is glossy black. Then, meron tayo ditong RS emblem with EHEV na emblem din. Para ma-distinguish natin kung anong variant siya. Then, CRV. Then, meron na tayo reverse camera. And, meron na rin tayong 4i backup sensor. Then meron na rin tayong dual pipe uh, fin finish. Yan kasi nakaano yan eh. Uh, kumbaga It's more on pagmaga niya kasi uh, powerful ang ating engine. The same time ang mga turbo engine siya and sa hybrid. Yan. So regarding naman sa ating compartment uh, meron tayong 581 liters of cargo space. Pag hybrid nga pala guys, ano siya? Uh, five seaters lang. Ayan. Tapos ito yung kanyang tools. Uh, guys, wala nga pala siyang spare tire. Normally, uh, sealant ang ating ano, uh, kit. Just in case maflatan tayo. It's more on parang type R din. Yung ano niya. Yung ah uh, tool set ko sa kali. So, ito naman yung driver side. Ayan. So, meron tayong ano, fifty uh, 57 liters fuel tank capacity. So, ano siya, uh, efficient din. So, regarding naman gas consumption, um, nag lang kami ng ano, ng Uh, info sa Honda Philippines. Then, ang texture naman ng ating uh, door sa gilid is yuri. Actually, urethane siya. Then, ano, uh, combination siya ng uh, stainless and glossy black accent. Then, black na ang ating ceiling. Then, uh, full leather seats. Yan. With, ano na rin, sa second row, meron tayong armrest with two cup holders. Ayan. Tapos, meron tayong aircon vent dito sa middle section. And, actually, ngayon lang ako naka, ano, naka sakay sa loob ng hybrid na medyo matagal so spacious siya tsaka ayan kung mapapansin nyo yung mga ano natin yung mga lights natin sa taas ano na lang siya uh, touch na lang ayan then ang hybrid nya pala guys is meron siyang ano uh, panoramic sunroof ayan sa previous model kasi sa SX meron eh yung diesel variant na 4x4. Ayan. So dito naman tayo sa ating front. So same ano siya, same uh accent, 'yun. Then regarding naman sa buttons, uh, meron tayong power folding side mirrors. Then ito para sa side mirrors. So kung gusto mong adjust left and right then ito yung kanyang knob then central door lock then windows and pag binaba mo to ano siya uh, wala nang access yung mga passengers mo para mababa nila yung windows and pag hindi naman siya nakababa so may access yung ano niya yung mga passengers niya para ibaba yung windows so it's more on safety itong button na to Then regarding naman sa seats, so naka power uh, power seats sa tayo for the driver side and doon sa passenger side. So power seats sa sila pareho. Then ito so first time kong uupo dito sa hybrid. So ang sabi nila guys nung meron kaming event sa Mowa, pag in-start mo daw yung hybrid hindi mo mararamdaman yung engine na bukas na. Malalaman mo lang sya pag, ano, uh, inapakan mo na yung accelerator pag umandar ka na. So, actually, hindi ko pa na-experience. However, uh, ngayon pa lang. So, regarding naman, dito naman sa interior, steering wheel natin is uh, covered na rin ng leather. Then, eto is audio control. Then, eto is for the sensing. Ayan. Then meron din siyang buttons dito. So same ano siya. Same setup tulad nung previous CRV. So meron siyang tailgate uh, for the sensing and VSA or vehicle stability assist. At napansin ko naman dito sa ating dashboard Ang kanyang aircon is Ayan ang kanyang aircon is same setup with Civic. So honeycomb ang ating ano uh, aircon ventilation. Then combination siya ng glossy black and uh, normally ito it's more on um, stainless uh, texture. Yan. Then pero ang ano natin, ang aircon buttons natin is ano uh, manual pa rin. So meron siyang mga knobs which is a good thing kasi before, yung mga previous models namin like Honda City and Honda Jazz, touchscreen ang ano natin, ang aircon button. So, medyo ano siya, uh, for me, uh, uh, mahirap gamitin. Kasi hindi mo alam kung na-adjust mo na ba yung thermostat or yung fan. At least ito, mararamdaman mo. Mafi-feel -fe mo na nagsiswitch ka ng mga thermostat or ng fan. Ayan. Then, meron na siyang wireless charger port. Meron siyang dalawang USB port. So, for charging and for uh, mirroring. More on mga pang Apple CarPlay and Android Auto. Pero, ang Apple CarPlay and Android Auto nito is uh, wireless na rin naman. So, meron ka lang option kung gusto mo siyang i cord Tapos, uh, power outlet. Yan. Then, ito yung ating transmission. So, meron siyang uh, shift stick. Then, meron siyang drive mode. Yan. So, meron kang, ano rin, uh, yung bagong feature ng CRV. Yung hill descent control, which is si HRV ang unang nagkaroon. So, ang purpose nito, pag masyadong stiff ang downhill or bababaan mo, on mo lang to. Magsa-self-adjust yung mga gulong na mabagal ang ikot niya. Then, eventually, pag na-sense na ni unit, or ni CRV na nasa flat terrain ka na, automatic magdi-disengage siya. Ayan. Then, electronic park brake. Then, brake hold. Electronic park brake, guys, gagamitin lang natin siya pag magpapark tayo na matagal or i-off na natin yung engine. Tsaka lang natin siya i-activate. Ang brake hold ang magiging stop and go natin na handbrake pag nandun kayo sa ano, sa kalsada. Then meron tayong park, reverse, neutral, drive and yung B actually uh brake, eh. braking mode. Eh. So, iano ko lang siya guys, um pag aaralan ko lang talaga ng mabuti para sa next uh color na vlog natin, pulidong-pulido na yung information. Ayun. Kasi um hindi ko pa rin kasi na-test drive, so hindi ko siya maano hindi ko pa siya masyadong gamay. Pero ang brake mode daw kasi or tung B, gagamitin mo siya, actually nabasa ko lang siya, uh, pag ano kapag pa downhill, i-shift -shift mo siya sa B. Ang purpose nito, para mag ano, mag-recharge uli yung electric engine. Pero pag ginamit mo daw siya sa flat terrain ah uh, kumbaga hindi magcha-charge pero eventually ka clarify natin 'yan guys. Then meron tayong 2 cup holders. Armrest is uh leather na rin with red stitches. and then uh console box. Iba talaga ang dating pag ang armrest natin is malaki. Ah uh, isa kasi sa mga factor 'yan lalo na pag mga long drive. Ah, uh, nakaka-relax kasi 'yan pag uh, sinandal natin 'yung ating right arm. Nakakaano siya, nakaka-relax siya. Lalo na pag 'yung mga mahahabang diretso, 'yun anto kasi 'yun eh. <laughs> 'Yun. So, tapos guys, ito 'yung glove box niya. Ayan uh, try ko lang start guys para at least makita nyo 'yung ano panel. Ayan So, ang pag-start naman natin, normal, pag-push start, apakan natin yung brake. Then, kailangan ang smart key is nasa loob. And guys, meron nga pala tong key card So, si VX and hybrid, meron siyang kasamang keycard. So, isa siya sa mga ano, uh, ways. Pag walang smart key, uh, pwede yung key card So, mas ano siya, mas flexible. Pwede mo siya sa wallet. Kaya lang, hindi siya advisable. Kasi nga, pag nabali, pag naupuan mo medyo mahal siya ayan tapos on lang natin ayan so kung man kung ma notice nyo guys ini start ko siya at parang nakabukas lang yung aircon ayan so wala siyang ano wala talaga siyang vibration as in not unless ayun nga ah uh, not unless papaandarin mo siya So, ito guys, uh, full digital panel na. The same time, touch screen audio unit nga pala. Ayan, 9 inch. Then, boss na ang ating sound system. Ayan. So, si Civic RS and hybrid pa lang. Ang, ano, ang mga nakaboss ang sound system. Ayan. So update ko kayo guys pag meron na kaming ano available na yung demo unit namin na hybrid And eventually guys um, regarding inventory medyo may waiting time talaga So mag lang tayo Kita ko na yung sunroof Ayan, oh. Ayan. So itong button na to for the black portion Tapos uh, ito namang isa, yung push para dun sa pinaka glass itself. yan. Ang ganda guys, ang ganda. Ang mga available colors nga pala nito is uh, Gray, Canyon River Blue Metallic, then Platinum White Pearl, additional 20,000 yon, then itong Ignite Red Metallic, which is exclusive lang for hybrid. yan. So guys, um, that's it for now. So kindly of subscribe nga pala guys sa aking YouTube channel, Ross Oliver Cruz para maging updated sa mga susunod na videos. And if ever mayroon kayong concerns regarding quotations, discounts, uh down payments, bank display for our bank partners, uh parts or service appointment, don't hesitate to call or text 0906 386-8937 or visit me at 141 Quezon Avenue, Quezon City. And look for me, Ross Oliver Cruz, ang inyong friendly sales executive here at Honda Cars, Quezon City. And looking forward to meet you here, guys. Ayun lang. Ayun lang, guys. Thank you and God bless.